Ikulente na. Ha? Nakashout po ako. Cash out. Magkano po? 1K lang. Yan, hello po sa 3 viewers pala. Ano pong number? Yan, hello po Kuya Gilbert Ratio. Bigyan ko na. Gano'n sa ginawa niya, hindi ko nasasagot. Gano'n sa ginawa niya ng parang. Magbigay lang siya ng 20. Gano'n. Ay, may sipon niya eh. Yung suko. Hello, beautiful Auntie Ligaya and Auntie Pasi. Oh, sabi mo. Hello po. Hi, good morning. Watching from, ano to? Pati yan. Anong bansa to? 6. Watching to? Sure ka? Ayan o, yung plug na yan o. Anong pangalan pala? Yan, good morning din po kay Ma'am Carmen Capistrano. Hello po. Hello po. Good morning po. Ingat po kayo dyan. Yan, hello po, Sir Dean Kabatay. Kamusta po? Batangas po. Welcome tayo si Willie. Ay, San Francisco. Kamusta po kayo dyan? Tapos ng gera dyan. O, tapos na po yan. Nakauwi na yung nakauwi na sila sa bundok. Yan, hello po, Ma'am Rosie J. from Canada. Canada pala. Canada ba yung sabi kanina? Hello. Wala dito. Hindi naman sa akin yan. Yes po, Canada daw si Ma'am Carmen Capistrano. Capistrano. Canada. Ayan pala ang pangalan. Canada. Hindi ko alam sa violet. Anong violet ba? Violet. Hindi yung pangalan. Japnoy B1R. Yan, hello po kay Sir Japnoy. Basta kay Sir Japnoy watching from Japan. Hello po. Hello po. Anong salita ng Japan? Japan. Sarap lang ha. Hindi, ano daw ba dyan? Ano bang pa? Hindi ba yung kansanmida? Ay, kung pala yung Korean yung arigato. Ayun ba yun? Indiante. Arigato. Ano naman nga tayo ha? Yan, hello po sa 24,000 viewers. 24 viewers. Thank you po. Yan, hello po kay Ma'am Loida, Sir Robert, kay Manong Junior Supangan, kay sino pa ngayon? Ma'am Benita. Yung kay Ma'am Benita, Kuya Ben. Wala po kayo dyan. Ilat na lang natin. kay Sir Manong, Dayen. kay Manong Kumusta Bartel. po? Manong Bartek, pagaling po kayo. May sakit si Ano, Manong. sakit si Manong Bartek. Pagaling po Pagaling kayo ka Manong Manong. Bartek. Kay Nakabang mo kita sa iman. kay Sir Ano yun mo? Kay Ate Che from Canada. yung nagpa sa Danlog pe. Si Sir Rico and Ma Jane Paliasi. Yan, hello po. Rico and Ande. Pangasito. Parang madilim.
hello rin po kay Sir Ryan Marbaldo. Yan, ingat po kayo dyan. Kadilim natin. Against the light. Yes. So, Hindi mo po kayong cover. oo ka ako. Burnout na lang pa. Ilipat ko sana mamatay yung ano. Yan, shout out din pala kay Sir Armando from Florida. Armando ba yan? Kay Sir Mando from Florida. Hello po. Hello po. Kay Ate Che from Canada. Yan, sa update po namin kayo kung kailan kami pupunta ng Salakay. Natakot pa. Wala na, clear na. Hindi na yun sila mag-stay dun. Sa igagawain na nga sila doon. Na hindi sila mag-stay dito sa bundok. Ano kung din kanila? Huli ka. Walang pinapili. Walang pinapili. Kain tayo mga ka-dragon. Yan. Wala kang merienda. Naka-prepare na yung ating halo-halo. Waiting na lang kami nagbibili. Ay, Juan. Wala kaming kwan. Paturuan ko na kayo ng naman. Gawa ka dyan. Wala na? Meron pala. May isang isip ko lahat. Para makapatigas po sa rin. Alam mo mabuti. Yan. Roti ko. Bakit ba yung wala? Hi Gigi, hi Peng, hi ladies, how are you today? Welcome naman po kita. Mama Faye, okay lang naman po kami. Salamat po. Kayo po, kamusta dyan? Yan, sobrang init po yan. Pero may LPA daw next week yan. Kaya mo, May? low pressure. Meron L. Dito, si, ano ba yung Kaloy? Nako, diba? Tag-araw na may bagyo. Ganap na bagyo na daw. Papalapit na sa bansa. Yung susunod pa na. Hello din po kay Tita Benita at kay Tito Ben. Hello po. Hello po. Kumusta po kayo dyan? Kay Gayen Sana po kayo Magbayan, dyan. Ma'am Ma'am Benita, Benita, Kuya Ben. Kay Ate Loida at Sir Robert, kay Sheila Jane Espanyola at kay Manang Manang from Singapore. Ano yung lugar mo? Sir N. Ay, Sir Gay, nakarintak pa po ni Sir Gay ng 11 po. Kay Sir Willie Mendoza, of course. Hello po, Sir Willie. Pakaninigan ka na sa Batangas, Sir. Wala na. Sa kanya ulit. Sarap ng mangga. Wala kayong tinda ngayon. Meron po, Mama Faye. Wala pang Shout tao. out. Hindi ko mabasa yung paper sa puso. The mangoes are delicious. Delicious. Mangga po niya ano to, antipatid. Hindi pa naubos ang tayo? We have Hello Hello, Mango Graham,
I'll buy it later when you're eating lunch. Namanggang kami sa araw. Ang hina ng sound nyo. Your sound talaga. Audio. Kasira na itong mga natin cellphone. Laksan nyo ang buses nyo. Laksan mo yung buses. Shout out to my brother for his birthday today, Miss Lisa Indeliasis newspaper. Yan, hello po. Yan, brother, Miss Hello kayo dyan. Yan, happy birthday po sa brother ni Tita Los Kitchen and Adventure. Yan. Happy birthday! Pakain naman kayo. Kain tayo. Pagkain Palagi. tayo. Miss Lisa in Villasis newspaper. Malapit na. Anong dami, Peng? Happy Hmm? birthday. Nga pala, April na ngayon. Pinagbabakot pa nun. Madadagdagan na isang taon ang ating edad, guys. Talagang wala na. Yung batong resort. Ayun, kami. Yung daw yata tayo magkuhan. Hugas sibuyas. Malpasto. Wala kami Parang trick ni Kuya Jano. wala man kami sibuyas. Kayo may sibuyas, kami wala. Hugas gilit na rin eh. Hindi man din ako sibuyas, at kukulay ng sibuyas. Ilan ang gusto mo dahil. Yan si Sir Willie. Hello ladies! Hello sir! Hello, sir. Kumusta po? Sir Willie Mendoza. Give Maximo a shout out. He's watching right now. Yan. Maximo pangalan. Ba't di ko Yan. naman sa'yo? Kapangalan ng Shout out, mega! Shout out kay Sir Maximo. Yan, hello po, Sir Maximo. Kamusta na po, Sir Maximo? Give Maximo a shout out. Watching right now. Buti medyo makulim din dito. Oh. Ilobat na ako. Kahapon guys, sarado kami. Kasi namalengke kami ng Gigi. Tapos nung hapon kami nagtulong rin ako mag-analyze ng sibuyas. hindi mo ko tinawag. Basta. Saan na banda? Hindi mo alam kung may sawa na mag-iin sa'yo eh. Nakatulong lupa ah. Pero Tapos- maganda rin ang laman. Oo, kada mo nga alam pero kabibilog. Madi naman sa iba na. Adumaga sa ano, madidawa. Ba't nagpagkasakap doon? Parang nga sabi ko dati. Ano ni may rangat tayo. Tama ka Diyan, sa tao. maganda. Kaya nga, Ano lang kami kadami doon yung kuwan. Maglapang kuwan. kami. Mga ilan na nakagatan ng harabas. Dadin daw natin dito. Hindi sa atin din mo. Baka mag-order yan. Hello, te. Oh, te. Good morning, Adol. Shout out naman. Hello. Kumusta? Shout out kay Ma'am Raquel Why, te? Tagondino. From Tangaron, Pangasinan. Ikaw pa lang sana eh. Oh, ikaw pa lang sana. Ay, from Pagudpod, Ilocos Norte. Sa Sibuyasan. Sibuyasan. Hindi na matapos-tapos. Sa Sibuyasan. Oh, te.
Mukhang nakapaldo ka. Sa inyo na lang mag-chat yun. Nagpagdita sa daw pang halo-halo. Sino? Pagdita sa pang halo-halo. Yung pa na ako, pati kita gabgabot sibuyas, pinagpudot. Thank you, Maruday. Thank you ah. Mukhang nakapaldo ka sa sibuyas, ha? Nakapaldo ka sa... Awang nga road trip sa Gawari kas na ate. Anilagtan ako. Ba't nakaani na kaya? Tapos na eh. Nakailagday? So, Magkano kuha? 20 pa. Yung 20 pa lang nung. Medyo naman. Ngayon nagbaba na naman. Sa halo-halo? Di pa rin nalagdagan? Nag-trace din sila kapan? Si Chacha eh, mami, buring na bring na ako dito. Tagawa ang regaya mo. Sabi mo, hanggang ngayon lang kayo, tapos bukas na naman. Ay, hanggang Sabado pa yun siya. Dagi na katalo. Tag-anatag, 59? 59, presyo 59, di gawin niyo 69. Kasi deliver pa. 45, 59, 75. Kahit yung 45 lang. Kasya na. Ay na yung 10. Alangan i-deliver namin sinong tao dito. Paano man nila makuha siya? Sabi ko mamay hapon na lang niya kunin merinda nila mamay hapon. Mainit. Pwede man nila i-motor to ilagay nila dyan o sa may cooler. Kawawa naman yung mga nagabumaw. Nalimu daw daw. 13. Tapos mag-merinda dapay kape. Look, hapon na. Hindi nala kung donut. Ano eh, tinapay eh. Init na. Nagkape pa sila. Ayun. Talaga kape is life. Saan magsuda ah? Bagay siya. Talaga ako rin. Pagkapit kang tipuso na natatakapi talaga. Ito na agad kakape. Ito na yan mo. Kakabalayaw. Shout out to Japan from Stockton, California. I'm so proud of Miss Joanne. She knows how to make so many dishes, snacks, desserts, super brilliant. No, it's not. More power and God Kapalas mo lang ta? Thank you po, Tita Rose Hindi na Kitchen. ka nag-graduate? Ha? Ay, di ka nag-K-pop. Kasi na. Bibig ko lang ang nagkakita. Oo. Thank you. Iyak na ah. Iyak ko. Puntas pa rin Hey! ako. Patayin mo na yun, ate. Bye ka na daw. Ay, babay na. Mag-live lang kami. Nag-live kami. Ay, sige. Sige, te. Peng, I also ordered halo-halo. Maximus favorite. How much? The order.
We have, ano po, yung small po ay 45, medium 59, large 75. Naku, mukhang magpapahalo-halo si Mama Kaya. Kasi favorite daw ni Sir Maximo. Asawa nga yan. Word. Ay, ay, brother. Ay, nalipat ako. Iyan. Thank you, Ma'am Pe. Mama Pe. Sir Maximo. Ano to? Oh? Pangalan niya Hapon? Hapon? Kunin mo yung kay Mama Pay. Yung pangalan niya yung... Ba't parang Tagalog yung sa'yo, Jay? Kaya nga sabi ko sa'yo, hindi ko alam, birok-birokan yung kan mo. English man to. Kaya sabi ko, hindi ko nga nakikita pa yung binabasa mo. Tagalog ka sa akin. Isa English? Sa akin English, sabi ko. Kaya sabi ko, yung Tagalog ka kanina. Oh. At tinagalog ni Jay. Sabi ko, kasi English naman to. Ewan totoo. Tagalog sa akin, oh, turn mo yung kay Mama Faye. JJ, shout out mo naman si Hapon ng taga Stockton, California. Japan nga lang naman. Japan. Kaya sabi ko sa kanya, ba't puro English yung kay Pin? Ba't puro salita yung English? Hindi ko manapanapan dito kaya ganun ako lang Kaya ganun. ko talaga na English nila. English, Tagalog. Hindi, yung sa kanya siguro yan. Baka may napindot ka yung sa... Ewan ko yun. Nagkulat na rin sila sa English. Lahat yan English. Lahat yan English. Oo. Walang Tagalog. Oo, Tagalog yung text English. Mabasa ko eh. May hard. Yes, the text is Tagalog, thanks English. Ay, madi pa yung nakarinig ni Manong Barto. Ay, Manong Barto. Gayam. Gayam. Good evening. Good evening. Good evening. Sa inyo guys, sa probinsya nyo, magkano po ang kilo ng sibuyas? Kasi dito, binabarat ng mga buyer, ng mga ahente. Mga buyer ang kumikita. 22. Pero ang bintahan talaga 25, ganyan. Sa kanila yung 3. Pero yung 3 kada kilo sa kanila. Diba? Mas malaki pa yung pinarte nila sa farmers. Laway lang yung punan nila. Hindi mo sila nagsaka. Hindi mo sila nagsunod. Kung pa nga sa 18, nung kapanan lang pa na. Mahal na araw. Hindi sila natulog. Ay, mag-budget na lang. Nakaluto ng kami ang tipasing ng pan, pansek, lume. Nang kami lang. Ayos eh. Kasi ayos lang mag-order. Pero pang kate. Oo, pang-ate Chris. Nasarapan man daw sila sa may pansek. Si Ate Hello mga ladies na magaganda. Sabi ni Sir Alvin Villalobos. This is Eric De Vera, Kuya Joey's brother. How are you all? We are following all your vlogging. Thank you so much po, Sir Eric De Vera. Tagalogin ko. Tagalog din. Si Eric Rivera ito, bakit kapatid ni Kuya Joey. Kamusta kayong vlogger? Following your vlogging. Ano po? Oh, may napanta dyan sa Sa bahay Si nila. Kuya Joey po ay busy magbunot ng sibuyas. Nagpapatimbang na po sila ng kanilang sibuyas.
sibuyas nila ni Kuya Jan. Ayun, tapos. Kamusta po Sir Eric? Sana ma-meet din po namin kayo dito. Sir Eric. Eric de pala. Vera. Kapsa na. Ay, ito yata yung corridor. Kapsa na. Kapsa ni Sir Bida. Batang kapatid. Kayo po ba yung foreigner yung asawa? Baka magtago na kami pag ano. Baka nakatuwa kayo, nakatulong, sir. Sino yung mag-apply ikaw? Si Kadyang ko, i-apply ko nga si Kadyang. Oo, doping. Oo. Yes, Yes, Jan. Yes. Oh. Okay. Ano yun? Ha? Ano size? Small, medium, large? Kaya may customer tayo. Ha? Ilan? 5 po. 5 small. Kayo nang bala ba? Diyan kasi yung isang Magtitimpla lang ako guys ng halo-halo. 5 small? Good day sa inyong lahat dyan. Ilan ang... Makita guys. Ano yun? Good day to all of you out there. How old are those girls? Tagalogin ka? Good day sa inyong lahat dyan. Ilang taon na yung dalawang dalaga dyan? 30 plus plus po. 30 plus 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 po. Sir Jonathan Po, dalawa. Ay, dahil. double six. Kaya mo na yung teng? Maglagay na lang ata ng yelo. Sabi, ay, baka... Dati nagsigil. Sabihin. Ilagyan ko na ako pa rin. Gatas ang kailangan dyan. Doon kasi marami ng lugar. May nagpan o. May nag-chat sa'yo. Ano daw tingnan natin ulam. Sisig lang po. Hindi ko man kasi mabasa ito o. Dami. That's me. May... Ayun na, na-icon ko na. Lapit mo nga mabuti ang tip. Yan. Para makita yung kagandahan ng kupasin ba? Ilang araw na ako hindi masyadong makakain. Ito na oh. Ako yung asawa ko foreigner pero sobrang bait. You guys will like her. Mabait talaga. Ilagay ulit. Lagi ako nanonood ng nakaka-happy kasi pampalipas ng minute pag walang magawa sabi ni Sir Mel Cariaga. Thank you so much po, Sir. Please say hello to Kuya Joby, Dorchet, and Maynard with JP. Sige po, Sir. Say gray matter. Hindi ko makontrol. Pag may phone, hindi ko mabasa.
dito ka nanti magkuhan. Okay. Dito ka na maggawa, kina ako magkuhan. Ay, yung itlog pala muna. Ito, ito daw. Yan, hello po kay Ma'am Alexa Renas from Pangasinan. Yan, hello po, Hello po. Ma'am Alexa. Kamusta po kayo? Yan. Kamusta po kayo sa Pangasinan? Tapos yung pan. Santi Ligaya, gagawa na yan. Ako'y sa magpinto ng lasang puso. Kaya binsada sa kayo iba. O lalaki daw Santi Pasay, hindi babae. Sabi ni Ma'am, Alex Arenas pala. Ayan, hello po kay Sir Alex Arenas. Sorry daw po. Pares na po yung sabi ng Alexa. Alexa, open the gate. Alexa. Nandiyan si Sir. Kanina nandito siya. Nagagawa ko si Ate Ligaya ng headset na. Pag nagbili naman ako ng sticker, yung harap dun sa samantaan. Hindi na natin yan. Yung puro salamin yung bahay. Yan, hello po sa ilan na ba? 35 viewers. Hindi nyo na konsa dito sa setting. 16, kaya. Wala na magpapakot. Shutdown. Yung ganyan lang sana maghapon mo. Ang hangin. Sarap matulog. Di ba sa yun, antok na ako. Nagalit na naman yung mata niya eh. Ngay, nalipat ako. Hindi, mamaya magsaluba. 11:40 na din oh. Grabe ka init oh. Sa gitna pa sila ng sa butiran. So, ikaw nga muna. Dali lang. Oo. Parang ano na? Nakalimutan ko ito yung isang nabikay. Ano na sabi ni Mama Faye? Wala na reply. Tulog na sila siguro. Yung towel ba, yung krendensadang ilagay ko pa? Ha? Yung krendensada pa rin? O yung towel? Anong nilagay yung nakaraan? Eh, wala din kasing towel, kaya ito nilagay ko. Iba yung cream densada kasi sa condense. Eh, hindi yung nakaraan na nilagay ko. Ayan. Hindi condense. Hindi, wala nang ganito nung nakaraan kasi. Pero ano yung
Di iba. Yan. Kaya nga ito. Di ba yung YouTube mo pa nga ay ang ganyan? Ay, oo, wala. Titing ko nga. Yung approval mo pa. Kasi Manong Barto ko. Yan, ilaw Nakalim sila ko. po. Parang basta. Pagaling ka, Manong. Bakit lalong naganda si Auntie Gigi ah? Lalaki po ako, Auntie Pasay. Alexa, Rema. Ano akala mo? Alex? Ay, Alexa? Alex pala. Alex Arenas. Thank you, sabi ni Sir Manong Bartel. Ano yan? May Kapante. Bakit nabasa? Masarap din ang tin. Puro ganyan niya. Hindi masarap? Ganunin mo, oh. Pag, Aluan mo kung ng may bottle sibuyas. kang ganito, ipasup-sup mo lang ng ganun kadali lang. Ganun o. Yung walang naman. Pag mo na ganunin mo lang, pisain mo lang ganun, magpasok sa loob yung ganun nga nilaw. O may lipat. Kanina pa sana sinabi mo. Yung nakaraan pa sana ka mo. Nung gumagawa tayo. Bayaran mo yun. Eh, bayaran niya daw isa. Ayun na, naminos pa si dami guys. Marunggay. Puro marunggay. Bungat ti marunggay. Dahil ba naman kasing bunga, oh? Mga abot siya. Ay, yung mataas. Yamor. Pwede magpunta na ng mga itlog. I-try mo kasi, ante. Sabi mo nung kabataan mo, mapait na hanggang ngayon, mapait pa rin. Yan, nakakapait. Kuya Eric na lang, hindi. Gray matter. Kuya Eric. Yung Ay, yung kapatid ni Juan, Sir Joby. Kamusta mo na lang daw kaya sa Gretchen at kay Kuya Joby at saka sa kanyang nephew. kay Julia. Kuya. Naimbag, abigat, DSL. Hello po. From Don Kiko. Naimbag yan. Medyo mahal guys. Buti na lang para naman mahanginan din yung mga nakikita sa dalawan sa sigurisa. Nakakaawa din sila. Tapos manood din pa silang kasama. Siguro mga taga-Batlo singit yung iba dyan. Hello po sa lahat. From German, Canada. Sila yung siningil mo kay Kuya ng korte. Yung sa burger? Ah. Yung sa ito. May puto pa man ito ulit. May? Ito tapon mo yan. Ah, ginainom ko. Ano nga pagsisip dyan ah. Wala na akong burger. Ito kaya oh. Yan, i-try mo yan.
Papalit kaya tayo nung kay Kwan. Kay Ating Reyes. Ganyan daw. Ano nga? Wow! Papasok mag-shotgun yung bilaw. Na itlog. Wala. La, yung dilaw ang kunin mo, tita. Tinanggal ko yung puti. Okay na to. Natanggal mo naman na pala. Oh. Ay, balik na natin yung pag-alam. Kan ano ka pa yung mga maltas palit sa butas. Pag pipitak mo yung halimbawa may puti pa to, yung ganyan lang. O, pisain mo siya ng gano'n. Magpasok yung dilaw dyan o saka may ilipat sa walang kwan. Wala turuan ka na nga. Parang hindi magsama. Badi ka man ng pasuran. Kayong magawa. Nagagalan pa naman eh. Ay, ayos. Girig-girig ko. Magkano sila? Kala ko, saan ang ginagawa niya din sa pan? Hi, Peng. Sabi ni Sir Donald Vitorio. Hello po, Sir Jonald. Donald. So, ayan guys. Since, kakain muna kami ng lunch. Ano oras na ba? 11:49. Alas 12 na. Habang wala pang masyadong customer. Oo. So, thank you po sa lahat nag-join sa ating live. Ingat po kayo palagi. Bye po!